Guys, magandang araw guys. So dito naman tayo ngayon guys para ituro natin guys yung paano mag-setup ng clutch lining. So ito guys, may dinara yung customer na motor kasi hindi na makakyat o mahina na yung hatak. So guys, itong clutch lining na ito is kakaiba. Ito sa mga China Motors, mga Uzi 110, 100. So ang clutch lining nito guys, tatlo lang. Ayan o, tatlo lang. So yung pag-setup nito guys, ito, yung hikita nyo ito yung may ano sa dulo, yan, yung may mga ganyan, may mga tusok-tusok. So tandaan nyo guys, ito yung nasa gitna, sa gitnang body siya. So meron din siya guys na yan, kabila may lining. Yung isa din ganun din, yan, may lining sa dulo, yan sa kabila. So ang pag-setup nito guys is madali lang, sa gitna. Ito yung may salami, yung parang bakal sa kabila dito. Yung isa naman ito sa kabila. Yan. So guys, napapagitnaan siya. Kakaiba kasi itong motor na to guys, kaya madali masira yung clutch lining kasi yung tinatawag na single clutch is ang clutch lining niya nasa diretso siya ng sa sigunyal. Doon nakalagay yung ano niya, yung clutch lining niya. So, kaibahan ng may transmission is nasa atras na bahagi yon, yung clutch lining niya, kaya hindi siya madalas magsunog ng clutch lining. Ito kasi guys is napakadali. Ito kasi yung nakalagay doon sa may sigunyal, kasi pag humahataw yung motor is talagang persado siya. Pag tinatawag na single clutch is tatlo lang guys, tatlo yung lining. Kasi yung double clutch may 4, may 5. So guys, kakabit ko na. So dapat yung tandaan yung pag setup nito, hindi siya yung nababaliktad. Hindi siya nababaliktad. Okay. So setup na natin yan.
moly, moly, moly. Moly, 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 moly. Moly, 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 moly. So guys, okay na guys, nakabit na natin. So, yun guys, maraming salamat sa inyo. Alam may natutunan kayo sa mga tinuturo ko sa inyo guys. So, maraming salamat. Thank you.